Pero kasi din na lubid eh, bakit tayo lang patad eh. Huwag yung plastic yan mo. Kalaguda rin. Oh, anyway. Boy! Akala ka mo. Gastar Lelio, dua ang ipapiparo mo. Wala yung mga salamin. Kaya piniling tayo. Wala na. Kaya piniling. Belis ah. Belas ah. Nabredil. Tres Asa ko na Maria. niyo, ayay. Parang kayo mag-stasyon ka na. Ito ko. Magan ko. Hindi ako pala. Karakal daw na, patad na. Hoy nga, takot katingar ko kayo ang gil. Kanino na yung malim eh. Group by group nila eh. Kung hindi nila dalubid dyan, malabo lang ako. O, Denny, parang kananta mo. Oh. Tuloy pa ako. Ano yung pangalan mo rin? Mamusing yan. Parang dalaman. Ren yung malakwan din. Ayos gano pa sa karo. Yan ang tuloy na parada. Manila, dapat ang lubid. Nanti ko raduan sa komunikasyon. Hindi na daw lubid yan, makatalala ka. May abit ka, buri nagsadyan. Parada naman talaga, parada yun. Uy, ating tunay parada, nung kita mo. Ben, dahil... Ma!